6 hanggang 8 oras ha. Bawal magbasa. 6 hanggang 8 oras. Mm. Bawal hiya magpumarigo. Man ayaw lari iinom ng matag din. Magsalin din yan. So, ibig sabihin yung mga sipon ka, nadirin ka ng lawas. Hindi binalik-balik letak sipon. Ano, sila mo dito. Jadi mamuro. Dito ano? Maestro. Lambot. Tap. Brush out. Doon kapag galan ating high school, brush out. Relax. Lambot. Relax. Brush out. Relax. Relax. Lambot. Relax. Biati ka. Ito niya, panukot na siya kayo mas lang hindi. Panukot. Relax. Lambot lang. Relax. Banggi. Siya nga siya, kahit nagkakamit rin ng stiff neck. May dahil ng stiff neck. Relax. Nakatulog ka yung damo, ano? Nakarago. Relax. Brush out. Relax. Lambot. Relax. Brush out. Inhale. Binati ka. Pinasok ka na ng panhot. Gas deposit. Suot kumbaga ha. Suot kumbaga sa ano. Relax. Lambot. Masyadan ko ang diri. National. Masyado. Relax. Lambot. Brush out. Inhale. Taras. Masa. Yan pala kiniyaabong. Masuk yung klase, ano? Kanyang kamay. Relax. Lambot, ha? Ata! Naragaak na daman. Di ba? Bukay pa nga ka na. Naraga. Tulog. Relax. Lambot lahat. Relax. 1, 2, 3, 4. Yan ha, bugto. Dapa. Didi tulog. Ngay. Dapa. Ano sa gano'n? Bugto. Ini ka susugan mo. Kaya no, kasi siya ito. Sugat lain. Opo. Ikaw ito kan. Ay, ito. Sa lain. Relax na ha. Lambot. Relax. Siya tayo masod din niya, ano? Wala. Oo. Siya pa din niya, ano? Ayaw pa kasi. Relax. Next to. Siya din niya, ano? Balakang. Oo. Dito, no? Makiga, no? Kiga talaga. Relax. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Very good. Relax. Sa anong konti, no? Kaya bloated lang siya. Natutuyo ka ng pawis. Tumbok, ano? Tutumbok.
Relax. Lambot lang. Lambot. Relax. Ayan. Relax. Ayan. Relax. Lambot. Relax. Nagutok sugat mo yan. Lambot. Relax. Lambot. Sabitan na stroke ito. National. Relax. Very good. Relax. Lambot. Relax. Very good. Matiga-tiga. Makinig talaga. Tikim kamot at tinang yung kamay mo. Doon. Yan. Hawakan yung kamay ko. Lambot. Hawak. Hindi, hawak. Lambot. Relax. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Very good. So pa. Kapot. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good. Diba ano? Lambot. Ha? Matiga ka kami. Mga stroke ito. Wala. Sige. Relax. Lambot. Lambot. Lambot lang. Relax. Relax. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ganyan lang kasimple. No? Wala pa nagmasahe, sugay nga si Queens, pagkasunod-sunod tayo. Okay po. Malito. Pero ilang taon na to? 9 years. May da. Kung napaaga yung kasugay ng klase. Sige. Nakapat naman yung ginawa, di mo? Kahit mga agapan mo ito, doon ka pag pagod na, balik na. Balak kawan. Oh, problema din yan. Balak ko wala. Pag nabang. Ito takot ako rin. Takay din yung may no. May dapat pupuro to na. Ori. Pag nabang. Kaya namin nakuha ng po. Meron din ang ano? Doon suga. Relax. Lambot lang. Relax, ha? Ayan. Relax. Tagilid. Maray, Ikaw ka lang ako. Kagad ito ba ka?
Tagilid. Katulungan. Yan. Yan. Relax. Siya din yung pinagdala na klase ng sigurino, no? Saan? Ang hawak ko sila, no? Tumbok, no? Masalabit siya, kahit namamaga naman, namamaga. Yan. Medyo masalintala, kaya first session pa man lang. Kamot. Lambot lang. Relax ha. Lambot. Yun. Binati ka? Yun. Sige. Dito naman ito inuulo. Ito yung mga nagtunog. Kasi na nakaka-apurihain. Kahit panuhot siya, panuhot. Asiya. Tadi naman ito ba? Sige. Yan. Yan. Tadi ito ba? Yan. Very good. Yan. Pero ano nga mga bats sa na hilot. Kung ano yara? Si Grace, si Anda, si Olga, Yung mag-asawa. Tapos si Pampilo. Ano po? Hindi, nilitang pag-uli niya, no? Kahilot niya. Susimo. Diyan ito, si Dante. Dante. Oo. Dante sa kumara. Makinitin ko ang Dahil masjid ako dahil masjid ako Dante. Okay. Relax lang. Lambot lang. Yun. Binatin ka? Ayun. Sige, tihaya. Fist up. Yan. Very good. Relax. Lambot. Tigay tayo takam. O kaya ka nalalago po. Tiga. Lambot. Matigaan. Tiga. May hangit akong maraugat. O kay mamasad. Lambot. Relax. Dapat kang ginawa, ano? Nagapan ko na mangga. Babalikan. Para man yung saway, hilot ba lang ka kukon lang. Kahit sunod ng harap. Ako ka, pero ka bisis. Yan na.